you <laughs> Magandang umaga Dabao, Mindanao at saan mang sulok ng mundo. Ito si Gilbert Lopez Martihe Katso para sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ulat Panahon Low pressure area na nakakaapekto sa timog silangang bahagi ng Mindanao. Lokal na balita PRRD Sinabihan si PBBM Maging masaya ka at kontento sa iyong anim na taon termino. Mga tao sa Sibangoy, Rotonda, viral video upang haharap sa kaso. Tatlong bata ang nalunod na tagpuan sa magkahiwalay na lokasyon. Binatikos ni Alvarez ang PBBM Lagdameo sa Dabnor Rally. Tinawag silang bangag. Pambansang balita. Nagremit ang CDC ng 1.80 billion sa National Treasury. Olympic nag-outreach para sa Cup Fire Prevention Month. Balita sa Ibayong Dagat. Bolyard man, bayani na humarap sa stubber ay nang ay nangako ng visa sa Australia. Russia, Kazakhstan, baha. Malaking baha patungo sa Korgan Balitang pampalakasan. Ang kaganapan sa UAAP. Paano masisiguro ng inyo UST, Lasal o FEU ang twice to beat na advantage saya penalty raw. Hindi matanggap ni Mauricio Pochettino ang argumento bago ang strike ni Cole Palmer. Mga tampok sa araw na ito. Ang rehiyon ng Central America kung saan ang mga tao ay nabubuhay ng pinakamatagal. Ang 13 anyos na batang babae na ito kaya ang susunod na santo ng mga Filipino? Kwento sa tabi-tabi. Magdiwang sa La Santander Inland Resort. Sa ating trivia, alam mo ba na ang Davao City ay isang maunlad na sentro ng kalakalan at ekonomiya at komersyo? para sa ulat panahon, ang rehiyon ng Dabaw at Soxargen ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng through sa low pressure area. Ang ibang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangan at sa hilagang-silangan na direksyon. At ang dagat ay may katamtamang alon. Lokal na balita. Sinabihan ng dating pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kontento at huwag nang maghanap ng panibagong termino. Mr. President, be happy and finish your term for six years. Makontento ka na dyan at binigyan ka ng Panginoong Diyos na makapagsilbi sa ating bayan bilang presidente. In spite of the fact ng history ninyo ng tatay mo na hindi maganda. Sabi ni Duterte sa hakbang ng Maisug prayer rally sa Double Del Norte Sports Complex sa Tagum City noong linggo ng gabi, Abril 14. Sinimula ni Duterte na siyang espesyal na panauhin ang rally, ang kanyang talumpati sa pamamagitan ng pagbabasa ng probesyon ng Section 4 ng Article 7 ng 1987 Pilipinas. Sa pagsipi sa Saligang Batas, sinabi ni Duterte, ang Pangulo at ang Pangalawang Pangulo ay ihahalal sa pamamagitan ng direktang pagbuto ng mga tao sa loob ng anim na taon na magsimula sa tanghali ng ikatatlumpo o 30 araw ng Honyo sa susunod na araw ng halagan at magtatapos sa tanghali ng parehong petsa pagkaraan ng anim na taon. Tiniyak ng Davao City Police Office, DCPO, na ang magkabilang panig na sangkot sa pisikal na konfrontasyon kamakailan kung saan nag-viral ang video sa Sibanggoy Street Poblacion District, Davao City, noong Sabado ng umaga, Abril 13. Ngayong taon ay mahaharap sa legal na mga kaso. Ang video na na-upload sa Facebook platform ay ibinahagi at binigyang mga reaksyon ng libu-libong netizen. Ang video na na-upload sa Facebook platform, mga barkada na nangaon sa Ugmami, sa Rotonda, nagnilabayay og bangko. They were friends eating mami at rotonda, throwing chairs against each other. The caption said, Naging mainit na paksa ang video sa mga gumagamit ng social media na sama-samang naglalarawan sa mga sospek bilang hindi ethical at walang kultura. Tatlong taong bata na naiulat na nawawala ang natagpuang nalunod sa North San Juan, Barangay Sentro, Agdao, Davao City noong Sabado ng gabi, Abril 13, 2024. Batay sa report na ibinigay ng Davao City Police Office sa pamamagitan ng Santa Ana Police Station, DCPO PS1, ang tatlong magkakaibigang magkakapitbahay ay naglaro sa dalampasigan sa labas ng kanilang lugar. Ngunit nawala ng ilang minuto. Agad na sinimulan ng Philippine Coast Guard, PCG, at Central 911 ang Search and Rescue Team, ang Search and Retrieval Operation. Una nilang natuklasan ang bangkay ng apat na taong gulang na lumulutang malapit sa Coastal Road. Sa kabilang banda, ang mga batang o ang mga bangkay ng dalawang itong taong anyos na bata ay ayon sa pagkakakuha sa kahabaan ng San Jose Ipel Beach sa Barangay Duterte. Pinuna ni Davao del Norte Representative Pantalyon Bebot Alvarez si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. na tinawag silang bangag sa hakbang ng Maisog Prayer Rally sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex sa Tagum City noong linggo ng gabi, Abril 14, 2024. Sa kanyang mahabang talumpati, kinutya ang dating House Speaker o ng dating House Speaker ang dalawang opisyal dahil sa umano'y pagkakalulong sa droga o substance disorder. Naaniya ay kitang-kita sa kanilang pisikal na kilos at asal. Yung nakaupo ngayon habang nagsasalita, gumigewang-gewang ang baba. Tapos hindi na nga marunong kumuha pa ng special assistant niya to the president. Isa pang bangag. The current leader's chin move every time he speaks. And instead of being competent, he appoints another drug use uh, drug up special assistant to the president. Sinabi niya ito habang nakikiisa sa mga chance ng libo-libong anti-political charter chains or chacha rally sa Davao region. Ginaya pa niya ang mga ugali ni Lagdameo pabirong inilarawan ang palagiang pagsingot ng bunga ng sipon sa sobrang pagsingot. Pambansang balita. naglimit ang Clark Development Corporation or CDC ng kabuuang 1.80 billion na cash dividend sa pambansang pamahamahalaan. Sinabi ng CDC na ito ay isa pang record figure na naipost ng state-run firm. Iniharap ng mga opisyal ng CDC sa pangunguna ng kanilang chairman Edgardo Pantal, uh, Pamintuan at Pangulong Agnes Devanadera ang cheque para sa remittance kay Department of Finance DOF Secretary Ralph Recto sa Executive Power Finance Building Ruhas Boulevard Malate. Ang cash dividend para sa 2023 ay ang pinakamataas na solong remittance sa petsa mula sa CDC. Sinabi ng kumpanya na nalampasan nito ang remittance na 1.20 uh, 207 billion na sumasaklaw sa taon ng dividend 2022 ng 49%. Ang dividend rate ng CDC para sa 2023 ay 56 ang kita nito at 65 naman ang kita nito para sa sinabing taon ayon sa mga tala ng DOF. Ang pagdiriwang ng buwan ng pag-iwas sa sunog sa lungsod na ito ay tinakpan ng dalawang makabuluhang kaganapan. Isang Fire Olympic at isang community outreach sa isang komunidad ng ITA. Sinabi ni Fire Senior Inspector Joshua Aison, Acting City Fire Marshal, na ang Barangay Fire Olympics 2024 ay nilawakan ng limang barangay kung saan nakuha ni Dao ang pinakamataas na premyo. Nagtagumpay ang Barangay Dao sa mga nayon ng Madapdap, Tuban, Sapang, Biabas at Mabiga. Ang Dao ay isa sa pinakamalaki at pinakaprogresibong barangay sa gitnang Luzon at nagtataglay ng mga kakayahan sa paglaban sa sunog. Balita sa Ibayong Dagat Isang Frenchman na sinubukang pigilin ang nakakamatay na pananaksak ng isang mall sa Sydney ay pinangakuan ng Australian visa. Si Damien Giro ay binansagang bayani matapos maging viral ang footage ng kanyang pagharap sa kutsilyong si Joel Couchy gamit ang bullyard noong pag-atake noong Sabado. Si Joel Couchy ay pumatay ng anim na tao. Nasugatan ang labing dalawang iba pa bago siya binaril ng mga pulis. Ang pag-atake sa bondi na sinasabi ng pulis na tila o nakatarget sa mga kababaihan ay nakapagsindak sa bansa. Sa gitna ng pagbuhos ng kalungkutan sa buong bansa ngayong linggo, nagkaroon din ng pagtulak upang si Mr. Girot na ang visa ay naiulat na mag -e expire na sa isang buwan ang karapatang manatili sa bansa. Sinabi ng punong ministro Anthony Albanese na titiyakin niyang si Mr. Girot na tinawag na uh, ng ilan bilang bullyard man ay walang isyo sa pag-renew ng kanyang visa ang isang napakalaki na dami ng tubig ay lumipat patungo sa Russian city ng Kurgan, sinabi ng governor ng rehiyon. Sinabi ni Badin Shumkoy o Shumkov na ang namamagang ilog ng tubol at ang mga tributaries nito ay gumagawa na ng antas ng tubig ng dalawang beses kaysa sa huling malaking baha noong 1994. Ang mga pagbaha sa nakalipas na dalawang linggo ay nagpilit sa paglisan ng libu-libong tao mula sa Hilagang, Kazakhstan at mga karatig na lugar ng Russia. Ang mga ito ay sanhi ng pagbilis na pagtunaw ng niebe at yelo na sinamahan ng malakas na ulan. Sa kanyang telegram channel, hinimok ni Mr. Shumkov ang lahat sa mga lugar na banta ng pagbaha na lisanin kaagad ang kanilang mga lugar na ang tubig ay inaasahang tataas ng hanggang 11 feet to 36 feet sa itaas na ng normal. Balitang Entertainment. Ang iminungkahing disesyon o disenyo ng isang istasyon sa tren sa lungsod ng Nanjing ng China ay nakakakuha ng atensyon sa mga Chinese na gumamit ng internet sa lahat ng maling dahilan. Sinabi ng mga otoridad na ang disenyo ng istasyon ng North Nanjing ay kumukuha nang inspirasyon mula sa Plum Blossom kung saan kilala ang lungsod. Ngunit online, itinuturo ang iba pang pagkakahuwig nito sa ibang bagay, isang sanitary pad. Ito ay isang higanteng sanitary pad na kakahiyang sabihin na parang plum blossom. Sabi ng isang komento sa social media site na Weibo ang paksa ay nakabuo ng milyon-milyong views sa iba't ibang Chinese social media platform. Bakit masasabi nating lahat na ito ay isang sanitary pad kaagad? Ngunit ang mga arkitekto ay hindi maaring sinabi ang isang Weibo user. Sa tingin ko, dapat nating kunin ang pagkakataong ito para tawagan ang lipunan na bigyang pansin ang period shaming. Ang disenyong ito ay nauna sa oras na ito, biro ng isang pang-user. Ayon sa mga pahayagan na pag-aari ng estado ng Nanjing Daily, ang paunang disenyo ay greenlit ng gobyerno ng Jiangzong o Jiangzhou, province ng China, State Railway Group. Namumukod tangi si Dong Siye bilang isang o isa sa mga sumisikat na talento sa Chinese entertainment industry dahil sa kanyang magkakaibang husay at maaring kakayahan sa pag-arte. Ipinakita niya ang kanyang talino sa iba't ibang proyekto bilang o kabilang ang mga si-drama, pelikula at setcom kapansin-pansin sa kanyang mga gawa ang Only the Wind Knows 2017 Killer Made 2017 20 Your Life On Season 2 2022 at marami pa Sa kasalukuyan mapapanood niya uh, mapapanood siya ng mga manonood sa romantic comedy drama ng GMA Fantaseries ang Rewriting Destiny na mapapanood sa lunes hanggang biyernes ng 8.25 a.m. Sa serye, ginampanan niya si Zia Yobing, isang side character sa isang comic book na determinadong iwasan ang kanyang kalunos-lunos na kapalaran sa kamay ng kanyang crush, si Suzy Yan. Inilalarawan ni Jilly Yang. Balitang pampalakasan. Habang umabot sa kasukdulan ang UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament, tumitindi ang karera para sa twice-to-beat advantage. Ilang laro na lang ang natitira sa elimination round. Ang, ang Universidad ng Santo Tomas, Pambansang Universidad, Lasall, De La Salle University at Far Eastern University ay nakakuha na ng kanilang Final Four slot at nakikipaglaban para sa isang posisyon para makakakuha ng paborabling pwesto sa standing suriin natin ang natitirang schedule ng bawat kupunan at ang mga senaryo ng kanilang kinahaharap para makuha ang inaasam na twice to beat na kalamangan. Sa dalawang laro na natitira sa kanilang regular season na kampanya, ang kanilang landas sa pag-secure ng twice to beat na kalamangan ay malapit na. Nakatakda nilang harapin ang University of East sa Abril 21 at pagkatapos ay sagupain ang De La Salle University sa April 27. Sinabi ng boss ng Chelsea na si Mauricio Pochettino na nagalit siya tungkol sa hindi pagkakaunawaan kung sino ang kukuha at parusa sa kanilang 6 over 6. Siro na panalo laban sa Everton at binalaan ang kanyang mga manlalaro na huwag na itong ulitin. Nagtalo si na Nicholas Jackson at Noni Moduike kung sino ang kukuha ng spot kick bago na iskor ni Cole Palmer. Ang regular na kumukuha ng Chelsea, ang kanyang ikaapat na goal. Hindi ko matatanggap ang ganitong uri ng pag-uugali, sabi ni Jose Chino. Sinabi ko na sa kanila ito noon o ito na ang huling pagkakataon na gusto kong makita ang ganitong uri ng pag-uugali. Idinagdag niya, imposibleng magkakaroon ng ganitong uri ng pag-uugali pagkatapos ng maganap na ito. Kung gusto nating maging isang mahusay na kupunan, kailangan nating magbago at magbago at isip uh, mag-isip sa isang kolektibong paraan. Na i score na si Falmer ng 64th minute penalty para sa Blues, ang kanyang ikasyam na matagumpay na spot kick ng season. Kasunod ng kakaibang 60 second na paghaharap sa kinasasangkutan ng limang manlalaro. Mga tampok sa araw na ito. Ang mga blue zone ay mga rehiyon ng mundo na may mga populasyon na regular na nabubuhay na malusog na matanda. Mayroon lamang limang blue zone sa buong planeta at ang ang pananaliksik ay nagmumungkahi na ang mga ito ay sanhi ng isang kombinasyon ng mga kadahilanan na mula sa dieta at panahon hanggang sa relihiyon. Inatasan ako ng isang magasin na alamin kung bakit inatasan ako na alamin kung bakit nasa Costa Rica ang isa sa mga pambihirang rehiyon o pambihirang rehiyon na ito. Kaya lumipad kami ni Dre ang nobya ko noon mula sa California. Mula sa bayan ng Puerto Viejo sa baybayin ng Caribbean ng Costa Rica, sumakay kami ng dugout canoe paakyat sa Yurken River, malalim sa gubat na nasa hangganan ng Panama. Ito ay tinubuang bayan ng mga katutubong brebre ng Costa Rica ang na ang pagiging malayo ay nagpapanatili sa kanilang kultura sa panahon ng sunod-sunod na pagsalakay sa Europa. Ang gubat ay puno ng buhay at ang brebre ay gumagamit ng bounty na iyon para sa lahat. Mula sa kumpor, sap na nagtataboy sa mga lamok hanggang sa isang halaman sa kanilang ngumunguya para sa sakit ng ngipin. Sa aking hindi sanay na mata, ang mga halaman ay ng brebre ay mukhang katulad ng natitirang bahagi ng gubat na may iba't ibang uri ng mga nahayop na nakatambak sa bawat isa. Ang mga paru-paro na lumilipad sa pagitan ng mga sanga ngunit ang maliwanag na kaguluhan na iyon ay mapanlinlang. opisyal nang nagsimula ang diocesan o diocesan based ng cause of sainthood ng isang 13 years old na dalagang Pilipino na namatay noong 1993. Kung ang uh, kung si Ninya Ruiz Abad ay maaring maging ikatatlong Pilipinong santo ng Pilipinas at isa sa mga pinakabatang santo sa kasaysayan Isang formal na seremonya ang ginanap noong Abril 7 sa St. William The Hermit Cathedral, Salawag City Ilocos Norte na nagbukas ng pagbubukas ng sesyon ng diocesan paste ng cause of beatification at canonization of Abad iniharap ng postulator ang talambuhay ni Abad, gayon din ang iba pang mga dokumento kay Lawag Bishop Renato Mayugba. Kwento sa tabi-tabi. Magdiwang sa La Santander Inland Resort. Ating panuorin. Para sa trivia, alam mo ba na ang Davao City ay isang maunlad at sentro ng kalakalan at komersyo? Ang estratehikong lokasyon ng Davao City ay matatag na ekonomiya. Ay gumagawa nito o ginawa nitong perpektong destinasyon para sa mga pagkakataon sa negosyo. Yan po ang mga ulat sa araw na ito. Mangyari pong I like, share, subscribe at i-click ang bell button upang kayo ay ma-update sa mga bagong balita ng Pinoy Rob News Channel. Ito po si Gilbert Lopez Marti Katso. Magandang umaga.